topic natin ngayon ay kung paano ayusin ang nasira o nabutas na linya ng tubig. Welcome sa Channel 585. Kung bago pa lang kayo rito, pakiconsider ang pag-subscribe mamaya at pakiring ang notification bell para matimbrihan kayo kapag meron kaming bagong video. Hindi naman talaga natin maiiwasan na kung minsan ay aksidente na tatamaan o nabubutas ang ating linya ng tubig. Lalo na kung ang pagkakalatag nito ay nakalagay lang sa medyo mababaw na hukay. Kapag nangyari sa atin ito, pwede naman natin lapatan ng temporary na solusyon. Yun ay yung pagtatali ng goma, mahigpit. Tatalian ng mahigpit na goma. Kaya nga lang ay hindi naman po pwede na yung goma ay pang forever na. Kinakailangan pa rin lapatan siya ng kaukulang pyesa para masabi natin na na-repair ng maayos. Bago natin simulan ang pagkukumpuni, kung papaano sa kuryente ay binababa muna natin ang ating mga circuit protection devices. Dito sa tubig, kinakailangan muna natin patayin ang tinatawag na gate valve. Ito ang tinatawag na gate valve. Once na nakapatay na ito, ang mangyayari ay wala nang tutulak na tubig sa kanyang linya. Sa kaso ng ating aayusin, palibasa isa lang naman ang butas at na-describe na sa atin nung nagpapaayos ang problema, gagamitan natin siya ng tinatawag na connector coupling. Minsan tinatawag din itong straight coupling. Yung iba tinatawag nilang compression coupler. So yan yung mga katawagan dyan sa pyesa na yan. Mamaya i-extract natin kung makikita nyo kung ano ang nilalaman yan sa loob at kung paano yan i-apply. So ang gawin natin, hukayan muna natin at agilapin yung sira na parte. Ngayon ay ipapakita ko kung paano gamitin ang piyesang ito. So kinakailangan muna nating putulan ang tubo o hose conforme. Bawasan natin siya ng sabihin natin mga 3 mm. Maliit lang, hindi naman gaano kalaki yan, basta maiksing-maiksi lang. Yung 3 mm parang ganito lang siya kaya itchy, oh, ganito. Ayan. Tapos pagka naputulan na natin yung tubo, alisin na natin o ilagay na natin itong kulay itim na to. Kalasin lahat yung makikita na nasa kabilang dulo nitong itim. Tapos ilapat dun sa isang bahagi ng tubo na pagdudugtungin. Yung ayos, take note na lang yung ayos na para hindi magkabalibaliktad. Kasi kabagay, hindi rin naman maibabalik yan pagka may isa dyan na baliktad. Tapos, dito sa loob nito, may goma yan. Ito yung goma. Mahalaga itong goma na to kaya tignan ninyo maigi yung pagkakalagay. Pagka mali yung pagkakalagay ng goma, sigurado yan, tatagas at tatagas din yan kahit na naihigpit na yung pagkakalagay. Nangyari na kasi sa akin yung dati. Kung paano yung ginawa natin sa kabilang side, ganun din naman yung gagawin sa kabila. So unahin yung dapat unahin, yung unang kinalas, unang ilagay dun sa kabila. Sunod-sunod din lang yun. Gaya ng sinabi ko, hindi naman mailalagay yan pabalik pagka mayroong isa dyan na baliktad. Kung paano yung una natin inilagay may goma dito sa kabilang side, ganun din. Meron din yung goma na makukuha nasa loob. Yun o, ito. So, ilagay natin. May baluktot ng konti yung tubo eh. Yung yupi kasi napipi.
dapat ano yan, bilog para baka hindi magsarado pagka hindi ano. Kasi hindi magsarado ng maayos pagka UP, kailangan bilog. Bilogin natin ng konti. Yan, okay na. Okay na siguro yan. Lagyan natin yung goma. So ganun yung paglalagay ng goma, huwag nyo ilalagay yung goma dun sa itim na napanggit na. Ilagay nyo muna yung goma dun sa tubo bago nyo iganyan. Lapa. Tapos, yan na, shoot na yung magkabilang side. Tiyakin lang na yung goma, ulitin ko, huwag lilihis. Pagka matiyak nyo lang na huwag lumihis yung goma at tama yung pagkakalagay ng mga parte-parte ng mga yon. Pagkatapos na maihigpit yan, sigurado na yan. Hindi natatagas ang tubig yan. Okay, ayan, higpitan na natin. Ay, ilagay na eh. Higpitan na lang ng maigi yung pagka binabalik na sila. Dumudulas kaya gamitan natin ng ano ng basahan pang kontra. Dumudulas eh. Mabilis lang naman kung tutusin ang pagpapalit nito kung kabisado na yung ano yung paglalapat ng mga parte-parte niya. Kayang-kaya niyong gawin yan. Mahalaga din kasi na malaman natin kung minsan yung paano magkumpone ng ganito para pag may diferensya o may kahit na tayo na lang mag-ayos ba. Kasi kung tatawag pa kayo na magre-repair, babayaran nyo pa yan. Ayan na siya. Okay na. Ganyan na tsura niya. Pagka natiyak na wala nang tumatagas, pwede na ulit balik yung lupa, tabunan na lang ulit. Ganun lang. Sana nakatulong ang video na to sa mga may problema kagaya din ng ganito. Para hindi na kayo tatawag ng, ano, ng tubero, kayo na lang mismo ang gumawa. Kung sa palagay niya ay kapag ipakinabang ang video na to, papindot na lang yung like button. At kung hindi naman, pwede rin yung dislike. At kung meron kayong iba pang reaction, palagay na rin lang ng comment. Ngayon, kung sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, papindot na lang yung subscribe button din at saka yung notification bell para matimplehan kayo palagi pagka meron kami bagong video. Salamat!